Umupo si Mira sa isang sulok ng coffee shop, hawak ang baso ng malamig na kape habang pinagmamasdan ng taong kaharap niya. Isang babae, elegante, pino pero halata sa pagkakahawak nito sa tasa ang panginginig ng galit. Tahimik si Mira, hinintay lamang ang babae na magsalita. Gusto kong siya ang pagtuunan mo ng pansin, mahinahong sabi ng babae sabay inilapag ang sobre sa mesa. Binuksan ni Mira iyon at isang litrato ng lalaki ang bumungad. Gwapo. Malinis ang gupit, may ngiting parang sanay sa panlilinlang. Siya ba, tanong ni Mira habang nakatitig sa litrato. Tumango ang babae, saka ngumiti ng mapait. Sinaktan niya ako. Hindi lang ako, pati marami pang iba. Itinaas ni Mira ang mga mata, pinigilan ang pag-ikot ng mga daliri sa baso. Magkano, tanong niya diretso. 250,000, sagot ng babae. Napasinghap si Mira, bahagyang natawa. Para lang basagin ang puso niya, oo, sagot ng babae. Gusto kong maramdaman niya kung ano ang pakiramdam na mawala lahat sa isang iglap. Kagaya ng ginawa niya sa akin. Hindi na nagsalita si Mira. Tinitigan lang ang litrato. Adrian Cruz. Ang pangalan sa ilalim ng larawan ay pamilyar, isang negosyanteng madalas mabanggit sa mga artikulo tungkol sa kabataan, tagumpay at donasyon. Sige, malamig niyang sabi. Tatanggapin ko. Pagkaalis ng babae, naiwan siyang mag-isa. Tiningnan niya ulit ang litrato, nilapit sa ilaw at napangiti ng marahan. Mukhang mabango ka. Maayos ang ngiti mo. Siguro nga madali kang pagtiwalaan. Umiling siya. Sayang. Dahil ikaw ang susunod kong trabaho. Pag-uwi niya, sinalubong siya ng amoy ng gamot at tunog ng aparatong pang-oxygen. Nakatihaya sa kama ang ina niya, maputla payat, halos hindi na makapagsalita. Naibulong ni Mira habang nilalapit ang kamay ng ina sa pisngi niya. Magpagaling po kayo ha, kunting panahon na lang. Mahinang tumango ang babae. Sa kapilit ngumiti. Anak, huwag mong pagurin ang sarili mo. Napapikit si Mira. Hindi po ako mapapagod hanggat hindi kayo gumagaling. Paglabas niya ng kwarto, lumapit siya sa bintana, pinagmamasdan ang ulan sa labas. Sa isip niya, bumalik ang alaala ng ama, ang pag-alis nito isang gabi. Dala ang maleta, iniwan silang mag-ina. Doon nagsimula ang galit. Doon siya natutong magbilang ng sugat sa halip na taon. Kinuha niya ang cellphone at nagsimulang magbasa ng mga artikulo tungkol kay Adrian, CEO ng Cruz Enterprises, kilala sa mga charity event. Maraming babaeng nakalink sa kanya pero walang tumagal. Playboy. Isang salita na sapat na para mas maging buo ang kanyang pasya. Kinabukasan, maaga siyang pumasok sa parehong coffee shop kung saan madalas si Adrian. Pinili niyang umupo sa mesa malapit sa counter, nagkunwaring nag-aayos ng gamit. Nang makita niyang papalapit na ito, bumangga siya ng marahan, sinadyang matapon ng iced coffee sa puting coat ng lalaki. Oh my God, I'm so sorry. Mabilis niyang sabi sabay kuha ng tissue at pinunasan ng dibdib ng lalaki. Hindi ko sinasadya. Napatawa si Adrian, tinanggal ang baso sa kamay niya. It's okay. Don't worry about it. Pero hindi siya tumigil. Ako na po ang magpapalaban nito, please. Kasalanan ko naman eh. Tumingin sa kanya si Adrian, parang nag-aalinlangan pero may ngiti sa labi. Kung ipipilit mo, inabot niya ang calling card nito. Ibalik mo na lang dito kapag okay na. Tumango siya, kinuha ang card. Salamat, Mr. Cruz. Pag-alis ng lalaki, nakaupo siya ng matagal, pinagmamasdan ng card na parang piraso ng kapalaran. Step 1, bulong niya, sabay ngiti ng malalim. Success. Sa bahay, inilagay niya sa mesa ang coat bago ito ipadala sa laundry. Habang tinatanggal ang mga tag, napatingin siya sa label, imported, mamahalin. Hindi lang mukha mo ang mahal, pati amoy mo, mahina niyang sabi, halos natatawa. Kinagabihan, habang binabantayan ang ina sa pagtulog, tinitigan niya ang kisame. Kailangan ko tong matapos agad, bulong niya. Para sa kanya. Para sa operasyon. Pero sa likod ng bawat salitang iyon, may bahagi ng puso niyang tahimik na kumakabog, isang kaba
na hindi pa niya alam kung takot o simula ng kung ano. Sa umaga habang nagbibihis napatingin siya sa salamin. Simple lang ang ayos, walang labis pero maingat. Ito ang simula, sabi niya sa sarili. Laro lang to, trabaho lang, walang damdamin. At sa bawat salitang iyon pinilit niyang paniwalaan ang sarili. Paglabas niya ng bahay sinikap niyang itago ang kakaibang kabog ng dibdib. Sa bawat hakbang papunta sa opisina ni Adrian, alam niyang papasok siya sa isang mundong mayaman, mabango at puno ng kasinungalingan. Pero siya si Mira Valencia, ang reyna ng mga huwad ng ngiti. At ngayong araw sisimulan niya ulit ang trabahong marunong lang magmahal kapag may katumbas na halaga. Tahimik na nakatayo si Mira sa lobby ng mataas na gusali ng Cruise Enterprises. Ang lamig ng aircon ay halos tumagos sa kanyang balat habang pinagmamasdan niya ang mga taong pabalik-balik nakasuit abala walang pakialam sa paligid. Huminga siya ng malalim, inayos ang simpleng suot na blouse at pencil skirt at lumapit sa receptionist na may ngiting peke. Good morning, miss. Delivery po ako kay Mr. Adrian Cruzania. Sabay taas ng mamahaling paper bag na naglalaman ng nilabhang coat. Pinakitaan siya ng babaeng nasa front desk nang tingin mula ulo hanggang paa bago ngumiti. Ah, kay Mr. Cruz nasa ika-21 palapag po. Pwede kayong umakyat. Pagpasok niya sa elevator, bahagyang kumabog ang dibdib niya. Hindi dahil kinakabahan, kundi dahil sa pakiramdam ng kakaibang pananabik. Trabaho lang tubulong niya sa sarili habang pinagmamasdan ang refleksyon niya sa pintuan ng elevator. Walang personalan. Pero habang umaakyat ang elevator, pakiramdam niya ay hindi lang palapag ang tinatahak niya, kundi isang hakbang papunta sa kung anong hindi niya kayang ipaliwanag. Pagbukas ng pinto, sinalubong siya ng isang malawak na opisina. Malinis, moderno at may amoy ng bagong kahoy. Sa dulo nakaupo si Adrian abala sa laptop. Naka-roll up ang manggas at ang sikat ng araw mula sa malaking bintana ay tumatama sa buhok nitong kulay tsokolate. Napalunok si Mira, agad sinaway ang sarili. Gwapo lang, hindi banal. Focus ka, babae. Kumatok siya ng bahagya. Mr. Cruz tumigil sa pagtatype, ang lalaki itinaas ang ulo at ngumiti nang makita siya. Oh, ikaw pala. Akala ko ipapahatid mo lang to. Nilapag ni Mira ang paper bag sa sofa. Mas mabuti na yung ako mismo ang mag-abot. Gusto ko kasing siguraduhin na okay na ang coat nyo. Lumapit si Adrian, in-inspection ang coat saka tumingin sa kanya. Salamat, pero hindi mo na sana kailangang mag-abala pa. Umiling si Mira, pinilit ng ngumiti ng inosente. Pinalaki kasi ako ng nanay ko na kapag may nagawa kang mali, kailangan mong itama. Napangiti si Adrian at ang ngiting iyon ang halos makalimutan niyang huminga. Ang bait ng nanay mo, sabi nito. Sana lahat ng tao ganun ang prinsipyo. Bakit parang iba ang tingin mo sa akin? Tanong ni Mira. Sabay tawa ng mahina, parang nagbibiro. Wala lang sagot ni Adrian. Parang, iba ka. Nagbaba siya ng tingin para maitago ang ngiti. Huwag kang matuwa. Ginagawa mo lang trabaho mo. Gusto mo bang mag-snack? Biglang alok ni Adrian, nakatingin pa rin sa kanya. Hanako, wag na. Nakakahiya. Hindi mo kailangang mahiya. I-insist ko. At bago pa siya makatanggi, tinawagan na nito ang assistant. Pakuha nga ng 2 sandwich at kape. Napabuntong hininga si Mira. Step 2, simula na. Habang kumakain sila, tahimik lang si Mira. Pinagmamasdan niya kung paano kumilos si Adrian, mahinahon, magalang, parang sanay magpakumbaba. Hindi ito tulad ng mga lalaking nakilala niya noon na puro yabang at salitang matamis. So, ano bang trabaho mo, Mira? Tanong nito. Napaisip siya sandali, nagkunwaring nag-aalangan. Freelancer po. Medyo iba-iba. Minsan sa events, minsan sa promotions. Tumango si Adrian. Kaya pala may aura kang confident. Rare yan. Napatawa si Mira pero sa loob niya parang may maliit na tinig na kumikiliti sa konsensya niya. Hindi dapat ako matuwa. Hindi dapat ako kinikilig. Kinabukasan nagpunta siyang muli sa kumpanya, dala-dala ang isang maliit na cake.
Para sa inyo, Mr. Cruz, aniya sa bayabot. Pasasalamat lang kasi tinrato niyo akong parang kaibigan kahit simpleng tao lang ako. Nagulat si Adrian pero tinanggap yon. You didn't have to, but thank you. Alam mo, bihira akong makatagpo ng ganitong gesture. Doon nagsimula ang madalas nilang pagkikita. Minsan ay nag-aabot si Mira ng kape, minsan ay nagdadala ng pagkain, minsan naman ay dumadaan lang para kamustahin. Hindi alam ni Adrian na bawat kilos niya ay planado, bawat ngiti, bawat tawa, bawat tingin na parang hindi sinasadya. Isang araw inaya siya nitong sumama sa charity event ng kumpanya. May outreach kami para sa mga batang lansangan. Baka gusto mong sumama, sabi nito habang nakangiti. Sandaling nag-aatubili si Mira pero tumango rin. Sige po. Kinabukasan sa lumang bahay ampunan sa Maynila, nakita niyang nakayuko si Adrian, tinutulungan ang isang batang magkulay ng drawing. Nakangiti ito totoo, walang halong pakitang tao. Napako ang tingin ni Mira sa eksenang iyon. Hindi niya alam kung bakit pero may kung anong kumurot sa dibdib niya. Nang lapitan siya ni Adrian, ngumiti ito. Nakakakagaan ng pakiramdam. 'Di ba, minsan kailangan lang nating makita kung paano ngumiti ang iba para maramdaman nating may halaga pa tayo. Hindi nakasagot si Mira. Ang mga salitang iyon ay parang mga palaso na tumama sa puso niyang matagal nang sarado. Sa daan pa uwi, tahimik silang dalawa. Nang huminto ang kotse sa tapat ng bahay ng ina niya, bahagyang lumingon si Adrian. Salamat sa pagsama, Mira. Bihira akong makaramdam ng ganitong gaan. Napangiti siya pero may kung anong bigat sa lalamunan. Ako rin, Adrian, sabi niya, at sa unang pagkakataon, hindi niya sigurado kung nagsisinungaling pa ba siya o nagsisimula ng magsabi ng totoo. Tahimik lang si Mira habang nakatingin sa labas ng bintana ng kotse ni Adrian. Gabi na at ang mga ilaw sa kalsada ay naglalaro sa mga mata niya. Ilang linggo na rin simula nang maging madalas ang pagkikita nila. Sa bawat araw na lumilipas, mas nagiging pamilyar sa kanya ang tawa ni Adrian. Ang paraan nitong tumingin ang simpleng kabaitan na hindi niya inaasahan sa isang lalaking kagaya niya. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may bigat na nagsisimulang bumigat sa dibdib niya. Okay ka lang ba? Tanong ni Adrian habang nagda-drive. Napalingon si Mira, pilit ngumiti. Oo naman, medyo pagod lang siguro. Baka sobra ka na namang nagtatrabaho, sabi nito nakangiti, pero may lambing sa tinig. Hindi mo kailangang puwersahin ang sarili mo. Napayuko si Mira, kung alam mo lang. Pagdating nila sa bahay ng ina niya, bumaba si Mira at tinawag ang pangalan ni Adrian bago ito makaalis. Salamat ha sa paghatid, walang anuman sagot nito. Bukas free ka ba? May gusto akong ipakita sa'yo. Tumango siya kahit hindi pa alam kung ano iyon. Sa sandaling iyon, gusto lang niyang manatiling totoo ang katahimikan sa pagitan nila. Kinabukasan dinala siya ni Adrian sa isang parkeng malapit sa orphanage kung saan siya minsang sumama. Doon may mga batang naglalaro, may nagbubulungan sa lilim ng puno, may humahabol sa isa't isa. Dito ako madalas magpunta kapag gusto kong magpahinga, sabi ni Adrian. Dito rin ako nakakapag-isip. Umupo sila sa damuhan. Tahimik lang. Hangin lang ang gumagalaw. Maya-maya nagsalita si Adrian. Mira, may gusto akong sabihin. Napalingon siya, pinakiramdaman ang bigat sa tinig nito. Alam mo, minsan may mga tao na dumadating sa buhay natin na parang bagyo. Sisirain ka muna bago mo ma-realize na sila pala ang magtuturo sa'yo kung paano maging matatag. Hindi siya agad nakasagot. Parang may kirot sa loob niya. Si Lyra bigla niyang narinig. Napakagat siya ng labi, biglang kumabog ang dibdib niya. Ex ko siya. Hindi ko alam kung bakit kailangan ko pang sabihin to, pero pakiramdam ko kailangan mong marinig. Tahimik si Mira. Lyra. Ang parehong babaeng nag-upa sa kanya. Mabait siya noon pero naging komplikado. Mahal ko siya dati, oo, pero hindi ko kailanman ginustong saktan siya.
Napahigpit ng hawak si Mira sa laylayan ng kanyang blouse. Bakit kayo naghiwalay? Tanong niya bagaman pilit pinapakalma ang tinig. Hindi ko na siya mahal, sagot ni Adrian. At siguro, mas nasaktan siya dahil doon. Napalunok si Mira at kahit anong pilit niyang huwag magpakita ng emosyon, ramdam niya ang pagkabasag ng kanyang puso. So, ito pala yon. Siya pala talaga. Pag uwi niya, matagal siyang nakatulala sa harap ng salamin. Hindi pwedeng ganito, bulong niya sa sarili. Hindi ako pwedeng ma-in love. Pinipilit niyang ipaalala sa sarili na trabaho lang ito. Pero bawat alaala ni Adrian, ang ngiti, ang tawa, ang mga simpleng salita ay unti-unting pumapasok sa mga puwang ng puso niyang dati sarado. Ilang araw pa ang lumipas at mas lalong naging malapit si Adrian sa kanya. Minsan ay magkasama silang kumakain, minsan ay naglalakad lang sa gabi. Isang gabi habang naglalakad sila sa night market, biglang huminto si Adrian at binigyan siya ng bulaklak. Wala lang, sabi nito. Naalala kita. Napangiti si Mira pero agad ding napayuko. Bakit mo to ginagawa? Tanong niya. Ano bang nakita mo sa akin? Hindi ko alam, sagot ni Adrian. Pero tuwing kasama kita parang gumagaan ang lahat. Napahinto siya. Gusto niyang maniwala. Gusto niyang sumuko. Pero alam niyang hindi siya dapat. Kinabukasan nakatanggap siya ng tawag mula kay Lyra. Mira, malamig na tinig sa kabilang linya. Kumusta ang mission mo? Mukhang malapit na kayong dalawa, ah. Oo, mahinang sagot ni Mira. Mabilis ang takbo ng mga pangyayari. Good, sabi ni Lyra. Pero huwag mong kalimutang trabaho lang yan. Kapag sumira ka sa usapan natin, babawiin ko lahat. Huwag mong subukang talunin ako. Pagkatapos ng tawag na yon, matagal na nakaupo si Mira sa gilid ng kama. Nanginginig ang kamay niya, hindi dahil sa takot kay Lyra, kundi dahil sa takot sa sarili. Ano bang ginagawa ko, bulong niya? Bakit ganito? Kinabukasan nakita niyang muli si Adrian. Nakaupo ito sa harap ng opisina. Ngumiti nang makita siya. Mira, tawag nito at para bang isang simpleng pagbigkas lang ng pangalan niya ay sapat na para mabura ang lahat ng kasinungalingan sa mundo. Alam mo, sabi ni Adrian habang naglalakad sila palabas ng gusali, minsan gusto kong makalimot. Sa lahat. Sa trabaho, sa mga pangyayari, sa mga taong nasaktan ko. Pero tuwing kasama kita, hindi ko kailangang magpanggap. Napahinto si Mira. Napatingin sa kanya. At sa unang pagkakataon, hindi niya na kayang magsinungaling. Adrian, mahina niyang sabi, halos pabulong. Hindi mo alam kung gaano mo ako binabago. Tumitig lang si Adrian at sa mga mata nito, nakita niya ang sarili hindi bilang mandurusta, hindi bilang bayarang babae, kundi bilang taong kayang magmahal muli. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may anino ng katotohanang pilit na lumalapit. Isang katotohanang alam niyang darating ang araw na sisira sa lahat ng tinatangkilik niyang pakiramdam ngayon. At habang nakatingin siya sa ngiti ni Adrian, alam niyang hindi na siya makakatakas. Mabigat ang pakiramdam ni Mira habang nakaupo sa gilid ng kama, hawak ang cellphone, paulit-ulit na tinititigan ang screen kung saan nakasulat ang pangalan ni Adrian. Ilang beses na niyang gustong tawagan ito pero paulit-ulit din niyang binabawi. Hindi niya alam kung paano magsisimula. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag na ang lahat ay nagsimula sa kasinungalingan pero nauwi sa totoo. Napapikit siya, pinisil ang sarili niyang dibdib na tila ba sinusubukang pigilan ang kirot na matagal nang nakatago. Kailangan ko nang sabihin, mahina niyang bulong, kahit anong mangyari. Kinabukasan pumunta siya sa opisina ni Adrian. Plano niyang sabihin ang lahat mula sa pagkakakilala nila, sa perang tinanggap niya hanggang sa pagbabago ng puso niya. Pero pagdating niya sa lobby, agad siyang sinalubong ng tingin ng mga empleyado. May bulungan, may malamig na mga mata. Nang lumapit siya sa receptionist, umiti ito ng pilit. Miss Mira, hindi na kayo kailangan ni Mr. Cruz. Sinabihan kami na hindi na kayo papasukin. Nanginig ang kamay niya. Napalunok siya, halos hindi makapaniwala. Bakit? Pero bago pa man siya makapagsalita ulit, bumukas ang elevator at lumabas si Adrian.
Nakatitig ito sa kanya malamig, walang ngiti, walang bakas ng dating lalaking nakilala niya. Lumapit ito marahan pero may bigat sa bawat hakbang. Totoo ba, tanong ni Adrian, halos hindi marinig pero tumatagos. Totoo ba lahat ng sinabi ni Lyra? Nanlaki ang mga mata ni Mira. Lyra. Oo, matalim na sagot ni Adrian. Sinabi niya sa akin ang lahat, na ikaw ay binayaran niya, na nilapitan mo ako hindi dahil sa totoo, kundi dahil gusto mong wasakin ako. Napakapit si Mira sa dibdib niya. Pakiramdam niya ay gumuho ang buong mundo. Adrian, pakinggan mo muna ako. Hindi ko kailangang pakinggan paputol ni Adrian. Ginamit mo ako, niloko mo ako, at ang mas masakit, naniwala ako sa lahat ng mga ngiti mo. Pumatak ang luha ni Mira, pero hindi niya hinayaang bumigay. Oo, totoo, sabi niya, tinig na nanginginig. Binayaran ako ni Lyra. Oo, nilapitan kita dahil yon ang trabaho ko. Pero habang nakikilala kita, habang nakikita ko kung gaano kakabuti, nagbago ako, Adrian. Hindi ko kayang ituloy ang gusto niya. Wala nang saysay, sagot ni Adrian, humakbang palayo. Tapos na ang lahat. Naiwan si Mira sa gitna ng hallway, pinagtitinginan ng lahat. Ramdam niya ang bigat ng bawat paghinga. Hindi niya alam kung paano siya nakauwi. Ang alam lang niya noong gabing iyon, halos hindi siya makatulog sa kaiiyak. Sa isip niya paulit-ulit ang tinig ni Adrian at ang mga salitang, ginamit mo ako. Pagkalipas ng ilang araw, pumunta siya sa bahay ampunan kung saan dati silang nagkakilala. Pilit niyang kalmahin ang sarili, gusto niyang huminga kahit saglit. Pero habang nakaupo siya sa tabi ng mga bata, narinig niya ang pamilyar na tinig mula sa likuran. Ang ganda ng eksenang ito, napalingon siya. Si Lyra. Nakaitim, may ngiti sa labi, pero malamig ang mga mata. Bakit ka nandito? Tanong ni Mira, halos hindi maitago ang galit. Bakit mo to ginagawa? Anong ginagawa? Sagot ni Lyra sabay ngiti ng sarkastiko. Sinira mo ang plano ko, pero hindi ako papayag na makuha mo siya. Si Adrian ay akin. Matagal ko na siyang minahal at kung hindi siya magiging akin, mas mabuti pang wala na siyang ibang mapunta. Nanlamig ang dugo ni Mira. Anong ibig mong sabihin? Tumawa si Lyra, marahan nakakakilabot. Huwag kang mag-alala. Hindi mo na kailangang magpaliwanag sa kanya. Hindi mo rin kailangang maghabol. Dahil sa susunod na mga araw, hindi mo na siya makikita kailanman. Pag-alis ni Lyra, dali-daling hinabol siya ni Mira pero nawala ito sa dilim. Kinagabihan habang naglalakad si Mira pauwi, napansin niya ang isang lalaking nakasombrero na nakatayo sa tapat ng kanto. May hawak itong telepono at kausap si Lyra. Oo, ma'am. Bukas ng gabi. Tiyaking wala siyang kasama. Nanginig ang buong katawan ni Mira. Hindi siya nagdalawang isip. Kinuha niya ang cellphone niya at sinimulang i-record ang usapan. Kapag nagawa mo, doble ang bayad, narinig niya ang sabi ni Lyra sa kabilang linya. Siguraduhin mong tatamaan si Adrian. Kinabukasan, tumakbo siya papunta sa opisina ni Adrian. Halos hindi siya huminga sa elevator. Pagbukas ng pinto, nakitang kalmado lang si Adrian, abala sa trabaho. Adrian, halos sigaw niya. Makinig ka sa akin. Delikado ka. Pinapapatay ka ni Lyra. Napakunot si Adrian, tumayo. Ano na naman to, Mira, drama? Hindi totoo to. Narinig ko mismo, may ebidensya ako. Enough, sigaw ni Adrian sabay hampas sa mesa. Stop it, Mira. Hindi ko na alam kung anong totoo at hindi. Huwag mo na akong lokohin pa. Adrian, please. Umalis ka. Hindi pa man siya nakakahakbang, isang malakas na putok ng baril ang bumasag sa katahimikan. Bago pa man makareact si Adrian, sinugod siya ni Mira at niyakap ito. Kasabay niyon ang sakit na dumaloy sa likod niya, parang apoy na dumaan sa laman niya. Napasigaw si Adrian, sinalo siya habang bumabagsak. Mira, Mira, nanginginig ang boses nito, yakap-yakap siya habang dumadaloy ang dugo niya sa sahig. Ngumiti siya kahit namumutla na. Buti na lang ligtas ka. Huwag kang magsalita, Mira. Huwag kang magsalita, nanginginig na sabi ni Adrian, pinipisil ang sugat para pigilan ang pagdurugo. Mahal kita, Adrian, mahina niyang sabi bago tuluyang napapikit.
Tumakbo ang mga guard, hinabol ang bumaril. Dumating ang ambulansya. Habang nasa loob ng sasakyan, hawak ni Adrian ang kamay ni Mira. "Please, Mira, huwag mo akong iwan." Paulit-ulit niyang sinasabi habang tumutulo ang luha niya. Sa ospital, halos hindi gumagalaw si Adrian sa labas ng operating room. Dumating ang doktor, pawis na pawis. "Gagawin namin ang lahat, sir." Pero critical ang lagay niya. Tumango siya pero halos hindi marinig ang sarili. "Please, iligtas niyo siya." Makalipas ang ilang oras, lumabas ang doktor. Stable na siya. Nabunot ang bala pero kailangan niyang magpahinga. Napahinga ng malalim si Adrian at sa unang pagkakataon, mula nang makilala niya si Mira, napahagulgol siya ng totoo, hindi dahil sa sakit ng pagtataksil, kundi dahil sa takot na mawala ang taong minahal niya nang higit sa sarili niya. Isang malakas na liwanag ang bumungad kay Mira nang dahan-dahan niyang idinilat ang mga mata. Puti ang paligid, malamig ang hangin at amoy alkohol ang sumalubong sa kanya. Ilang segundo pa bago niya maramdaman ang sakit sa tagiliran at maalala ang lahat, ang putok ng baril, ang pagyakap niya kay Adrian, at ang sigaw nitong puno ng takot. "Gising ka na." Mahinang tinig iyon ni Adrian, at nang tuluyang magising si Mira, nakita niyang nakaupo ito sa tabi ng kama, namumugto ang mga mata, hawak ang kamay niya. "Salamat sa Diyos," sabi niya, halos pabulong, sabay hinga ng malalim na parang ngayon lang muling nakaluwag. Ngumiti si Mira, mahina pero totoo. "Buhay pa ako," aniya, pilit na tinatawanan ng sakit. "At buhay ka rin." Pinisil ni Adrian ang kamay niya, marahang tumango. "Akala ko mawawala ka na sa akin. Kung alam mo lang kung gaano ako nagsisisi, kung ilang gabi akong hindi nakatulog dahil sa mga salitang sinabi ko sa'yo. Patawarin mo ako, Mira. Hindi ko sana hinayaang dumating sa ganito bago ko paniwalaan ang puso ko." Tumulo ang luha ni Mira pero ngumiti siya. "Wala kang dapat ipaliwanag. Ako naman ang may kasalanan. Kung hindi ko sana pinili ang pera, kung hindi ko sana pinayagan ang sarili kong masangkot sa kasinungalingan." Pero pinutol siya ni Adrian, hinaplos ang pisngi niya. "Tama na. Wala nang dapat balikan. Ang mahalaga, buhay ka. At alam kong totoo lahat ng naramdaman natin." Lumipas ang mga araw at unti-unting gumaling si Mira. Halos araw-araw ay naroon si Adrian. Siya mismo ang nag-aabot ng pagkain, siya ang nag-aayos ng unan, siya rin ang unang bumabangon kapag napapangiwi ito sa sakit. Dumating din ang ina ni Mira sa ospital at halos hindi ito makapaniwala nang makita kung gaano kaalaga si Adrian sa anak niya. "Anak," mahinang sabi ng ginang habang pinagmamasdan silang dalawa, "may mga sugat na binubura lang ng tamang tao." Nang makalabas si Mira sa ospital, hinatid siya ni Adrian pauwi, pero hindi na sa lumang apartment. "Dito ka muna," sabi nito habang binubuksan ang pinto ng isang maluwang at maliwanag na bahay. "Mas ligtas ka rito. Hindi kita hahayaang mapahamak ulit." Wala nang nagawa si Mira kundi tumango, pero sa loob niya may bahaging nagsasabing ito na ang bagong simula. Habang siya ay nagpapahinga, inaresto ng mga pulis si Lyra matapos ipakita ni Mira ang video ng pag-uusap nito sa lalaking binayaran para patayin si Adrian. Habang dinadala sa mental facility si Lyra tulala, ito umiiyak paulit-ulit na sinasabi, "Kung hindi siya sa akin, wala ring makakakuha sa kanya." Nakita iyon ni Mira sa balita at napahawak siya sa dibdib, hindi sa galit kundi sa awa. Sana isang araw, mahina niyang sabi, makahanap din siya ng kapayapaan. Pagkalipas ng ilang buwan, bumalik si Mira sa bahay ampunan kung saan sila unang nagkakilala ni Adrian. Ngayon ay magkasama na silang dalawa, dala ang mga kahon ng laruan at pagkain. Ang mga batang dating tinuturuan ni Adrian ay sabay-sabay na tumakbo para salubungin sila. "Kuya Adrian, Ate Mira," sigaw ng mga bata. Napangiti silang dalawa. Habang naglalaro si Adrian kasama ang mga bata, lumapit sa kanya si Sister Lucia, ang madre na matagal nang nakakakilala kay Mira. "Iba ka na ngayon," sabi nito.
Noon puro galit ang nasa mata mo, ngayon puro liwanag na. Napangiti si Mira, tinitigan si Adrian sa malayo. Siguro kasi natutunan ko na ang totoo, na ang pagmamahal kahit nagsimula sa kasinungalingan, pwedeng maging totoo kung marunong kang magsisi at magpatawad. Makalipas ang 1 taon sa parehong simbahan, kung saan madalas silang dumaan dati pagkatapos ng outreach, nakasuot ng puting gown si Mira habang si Adrian ay nakatayo sa altar, nakangiti, nanginginig sa kaba. Sa harap ng lahat, sa harap ng Diyos, hawak nila ang kamay ng isa't isa. Mahal kita, Mira, bulong ni Adrian habang binibigkas ang mga panata. At kahit ilang buhay pa ang dumaan, ikaw pa rin ang pipiliin ko. Napangiti si Mira, tumulo ang luha niya pero pununo ng saya. At ako, sagot niya, ikaw pa rin. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto ko. Pagkalipas ng ilang taon, nagkaroon sila ng 2 anak, isang babae at isang lalaki. Madalas silang bumibisita sa bahay ampunan kung saan tinuruan nila ang mga bata ng kabaitan at pag-asa. Si Mira na dating nabuhay sa galit ay ngayon nagtuturo ng art therapy sa mga batang galing sa abusadong pamilya. Si Adrian naman, ipinagpatuloy ang charity foundation na ipinangalan nila kay Mira, the New Heart Foundation. Isang hapon, habang nakaupo si Mira sa hardin, pinapanood ang mga anak niyang naglalaro, lumapit si Adrian at niyakap siya mula sa likod. Kung babalikan mo lahat ng nangyari, tanong nito, may babaguhin ka ba? Ngumiti si Mira. Ipinatong ang kamay sa mga braso niya. Siguro wala. Kasi kung wala ang mga pagkakamali ko noon, hindi ko mararanasan kung gaano kasarap ang tunay na kapatawaran. Kung walang sakit, hindi ko malalaman kung gaano kalalim magmahal. Ngumiti si Adrian, hinalikan siya sa noo. Alam mo, minsan naiisip ko siguro totoo yung sinabi mo noon na ang mga sugat kapag pinili mong mahalin nagiging daan ng liwanag. At habang humahaplos ang hangin sa pagitan nila, tumingin si Mira sa kalangitan, nakangiti. Ang mahalaga, hindi kung saan nagsimula, kundi kung saan tayo natutong magbago. Sa tahimik na sandaling iyon sa ilalim ng araw na papalubog, alam niyang natagpuan na niya, hindi lang ang pag-ibig, kundi ang kapayapaang matagal na niyang hinahanap.